Hello, good evening. Welcome to my channel. I'm Jen Velasco. Before we start, please like and subscribe the subscribe button para po ma-notify kayo every time na meron po tayong i-upload na new videos. So ngayon ang pag-uusapan po natin is how to make our DIY skincare. So ano nga ba yan? Tatlo lang yan. So ating foaming cleanser, toner, and serum. So, ngayon, ang una natin gagawin is syempre yung panghilamos. So, what we'll be needing for our foaming cleanser is the pure castile oil. Ayan. Ang aking kodiko, nililipad. Ayan. Pure castile oil. So, nabili ko siya sa Shopee. We also be needing our vitamin E. Yeah, vitamin E. So, nabili ko siya sa Craftology. And also, we will be needing the colorless Jojoba Oil. Ayan, also from Craftology. So, gagamit po tayo ng ating 3 essential oils. So, ano-ano nga ba to? So, we will be needing frankincense. Yan. Frankincense is also known for anti-aging. And it good to help out your fine lines and also tightens your skin. So, ang lavender naman, it goods for sensitive skin. Lalo kung meron kayo eczema or may problem kayo sa skin. Yeah, it gives nourish to your skin. It gives your skin that ultimate glow. Next, we also be needing lemon. So, ang lemon, sobrang favorite siya for cleansing and napakabango din niya. Yeah. At ang dami-dami niyang gamit. So ito, ginagamit ko to sa aking pagbe-baking and also ginagamit ko din to sa aking weight loss journey. Sobrang bango niya. So nilalagay ko din siya sa diffusing para pag gusto ko talaga na borlag ako, isa siya sa mini-diffuse ko. Okay, so we also be needing yan, amber glass. So, I bought this also sa Shopee. So, dito natin ilalagay yung ating magagawang facial foaming cleanser. Okay? So, let's start. So, ano ba yung mga kailangan natin? Wait lang. I have Codico here. Okay, so we will be needing 1/2 cup of castile oil. Sama natin. Yan. So, meron akong embudo para hindi siya. So, 1/2 daw pa. Yan. Make sure pag bibili po kayo ng mga ingredients na kakailanganin ninyo, it's all organic, no? And basahin nyo muna yung reviews if you're going to buy to Shopee or Lazada para makikita ninyo na kung gaano kaganda yung products. So, for 100 ml, good po siya for 1/2 cup. So, sana sinalin ko na lang ng diretso pala. Okay. So, oops. Be careful. Oh no. Paano ko siya ipapasok? So, ayan. Hindi ko siya maisalin dito kasi wala siya yung pang ano. So, I have my improvise measuring cup para mailagay ko po si castile dito sa ating amber bottle. So, masyadong maliit pala itong embodo. Lapit na. Lapit na. Yun.
din. So, next, we'll be needing 2 tablespoons of jojoba oil. Yan. So, 2 tablespoons. Sabi na natin. Okay, 1. Yun. Simutin natin kasi mahal siya. Ayan. Next. Siyempre, maglalagay tayo ng vitamin E. So, sa vitamin E, kailangan lang natin ng 1/4 teaspoon. So, masyado siyang malapot. Kasi it's pure vitamin E. So, yung iba ginagamit nila yung vitamin E sa capsule. Tapos, yun yung nilalagay nila dito. You can choose whatever vitamin E you want para ilagay sa ating or sa inyong gagawing facial foaming cleanser. So, next, maglalagay na tayo ng ating essential oil. So, unahin natin si Frankincense. Sobrang bango. So, we'll be adding 10 drops. Na tayo mag-imbodo. 10 drops. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, so kailangan din natin ng 10 drops ni lavender. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Last, si lemon. So, 5 drops lang. So, kung meron kayong ingredients ng lemon, mas maganda na gagamitin nyo siya sa gabi. Kasi kapag ka sa araw, hindi kayo pwede ma-expose sa araw kapag gumamit po kayo ng lemon scent. 3, 4, 5. Yan. So, that's it. So, masyado malaki yung bote ko. 500 ml kasi to eh. So, shake lang natin para makabuo tayo ng ating foaming cleansing. Yan. So, shake lang natin. Para ma-mix mabuti yung ating carrier oil, yung vitamin E, and then yung ating castile, coconut castile soap, and then yung ating frankincense, lemon and lavender na essential oil. So, yun lang siya. Mix mo lang siya. Then, oops. Oopsie. Sobrang bango niya. Grabe, ang ganda. Yan. Bango-bango. Tsaka ano din siya. Sobrang ano siya. Nakita niyo. Ganda-ganda. Sobrang bango. So, yan, nakagawa na tayo ng ating foaming facial cleanser. So, magagamit ko na siya mamaya. Okay, next. Wala kang tissue. So, next, ang gagawin po natin is toner. So, ano ba yung mga ingredients ng ating toner? Ayan. So, kailangan naman natin ng witch hazel. Also from Cryptology. Also, we will be needing vitamin E. And yung tatlo din na essential oil na ginamit natin. Yung frankincense, lavender, and lemon. Okay? So, for this one, we're going
to have the spray bottle for our toner. So, wala akong nabili na amber bottle. So, ang nabili ko it's amber plastic bottle. So, okay din naman siya. So, ang gagawin natin, 60 ml na witch hazel. So, for this one, it's 100 ml. So, 60 ml lang ang ilalagay natin. Okay. Gamit tayo ng bagong embudo. Yan. So, pwede na tayong dumiretso dito. Diretso na natin ang salin. See. Nakasealed ka pa ba? Nakasealed pa siya kasi kakadating lang ito kanina. So, ayan. So, lalagay na natin ng 60 ml na witch hazel. Then, maglalagay tayo ng 1/2 teaspoon na vitamin E. One half teaspoon. Bakit niya? Sobrang puro niya kasi. Natin. Sayang. Kung mapupunta lang siya dito. So, ayan. Okay. Next. Maglalagay tayo ng 5 drop of each. So, one, two, three, four, five. Frankincense. 1, 2, 3, 4, 5. Then last, si lemon. Grabe, naamoy ko na sobrang bango. 1, 2, 3, 4, 5. Bilis. Yan, nag-6 na. Sobrang bilis niya. So, mimix lang natin ulit yung lahat ng ingredients. Yan. Para mag-mix yung ating mga essential oils, yung ating vitamin E, and also yung ating witch hazel na carrier. Okay, so nakagawa na tayo kanina na ating facial foaming cleanser. Tapos ngayon naman ating toner. Next, gagawa naman tayo ng ating jaran! Yan, ang ganda ng bottle ko, no? It's sobrang cute. Yan. Beauty serum. So, ano ba yung mga ingredients ng ating beauty serum? So, we'll be needing again, the jojoba oil, jojoba oil. Ano bang tawag nila dyan? Yan. The jojoba oil. We also be needing the lavender, frankincense, and the frankincense. Yan.
Grabe, sobrang bango. And also pala the lemon. Nagkamali ako. Sorry sobrang this is my first time, so nangangapa pa ako sa pagbablog. Okay, so unahin muna natin si jojoba oil. Yan. Okay. Maglagay din tayo ng vitamin E. Mga 5 drops. And also, we will be needing 5 drop of each essential oil. So, unahin natin si frankincense. 1, 2, 3, 4, 5. Next, ang ating lavender. Para magbigay siya ng ultimate glow sa ating skin. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So, since gagamitin ko naman si serum every night, so, okay lang sa akin gumamit ng lemon. Pero if meron kayong rosemary, mas maganda pong gamitin si rosemary. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. So, mimix lang natin yung lahat ng ingredients. Ay, mali. Where's my packet? Ayan. So, mix lang natin lahat. So, yan. Nakagawa na po tayo ng ating cleanser, toner, and ating serum. So, ganyan lang kadali para mas ma-maximize niyo at magamit niyo in different ways yung ating mga essential oil. So, you can see, hindi lang po siya for diffusing. Ayan, nagdi-diffuse ako ngayon. You can also use your essential oil sa ating mga sa ating mga roller blends. So, next, i-upload natin kung paano po gumawa ng mga roller blends for body pain, headache, anxiety, good night sleep, tummy tamer. Yan. Yan po yung ating mga isusunod na vlog. So, yeah. Congrats! Tapos na ang ating DIY skincare product. So, ang dali lang, 'di ba? So, you can have this sa bahay ninyo. Kung meron kayong mga essential oils, gamitin niyo siya, explore niyo siya para sobrang enjoy yung mag-blend ng mga essential oils. Ako sobrang tutuwa at napaproud sa sarili ko na nakagawa ako ng aking mga DIY facial cleanser, toner, and serum na hindi na ako kailangan bumili over the counter. So, dito sa bahay, makakagawa na ako. And, alam ko kaya niya rin gawin yan. So, till to our next video. Salamat for watching.